Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng AgriSenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng AgriSenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng Intenso Panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa Intenso Panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso Panalo na tayo, sa Intenso Panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso Panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo, sa Intenso Panalo, sa Intenso Panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Visayas and Mindanao. Kami po ay nakamotif ngayon ng Philippine flag. Diba? Kulang na lang yellow, diba? Kulang Hi yellow. everyone! Good afternoon! Dahil po tayo ng Bago naman. Parang hindi ako sanay. My God! Mahirap magsalita kay mamurag Tagalog dito eh. Sabi Tagalog sa masangit. Ano? Bakit? Yung ipin mo? Hindi. Kasi I did cleaning yesterday with my teeth. So, iba yung feeling with my teeth. Masyadong Parang nilo. nanginilo, Nilo, masakit. nanginilo ka. Tapos yung dila ko'y sumasabit sa mga teeth ko. Sakit siya kaya I can't talk well. Well, good afternoon all. Ito po si Inday Badyang. Alam mo po, hinihintay pa rin ngayon ang tawag nito, ang professionalism. So the show must go on. Kahit po meron mga tawag nito masasakit sa parte ng kanyang mga ipin. So kailangan po niya magdahan-dahan sa pagsasalita. Diba? Mas masarap sana kung napunot yung masakit na ngipin ko yesterday pero ayaw ng dentist eh. Sabi niya sayang daw. Kasi nga parang ano pa siya, okay pa yung ngipin ko.
tanggalin lang daw yung mga medyo sira or what and then do the pasta. So, ang dami, nagpasta, nag-cleaning. Masakit sa ngipin, masakit sa bulsa. Ayan. Lumabas kami ng clinic, poor na kami, okay? Malapit na kaming mag-walk imbes na magsakay kami. Really, you should invest. Ayan, after that, you really invest the health of your teeth. Huwag ka nang magpa-dentist kung medyo masakit na. At least man lang, advice ng dentist, have your teeth checked every 6 months to check yung mga sira, have it clean, and at iba pa, diba? So, ayun na siya. Parang guilty. Experience. Di ba, lain kay Parang- kumistorya, masangit akong dila, kay lain yun siya. Parang guilty ako doon sa every after 6 months na magpapa-check up. Parang hindi ko yan siya na-achieve. Every after 6 months. Even I myself, hindi ko siya na-achieve, kaya yun, award-winning tayo sa dentist kahapon. Okay lang. Okay lang, Okay Doc. lang. Sige lang, Doc. Carry naman, Doc. But anyway, hello everyone. How was your day? Looking forward for a very beautiful afternoon na usap. Thank you sa inyo pong pagsubaybay sa amin kada hapon. Ayan, with Clara Tita. So it's an hour, again, of our tips and mga balita. Ano bang mga latest? Uy, good luck sa ating mga tawag nito, takers, board exam takers today. Ayan. Yes. Bar ba yun? Today, bar Bar? exam all Okay. over the Philippines, iba't ibang places from the country, yung tawag nito. Yung venue of the examination. Here sa Davao, dyan po sila sa Ateneo. So we have more than thousands of hopefuls na maging abogado natin soon, right after they finish the exam. Good luck, uy. Feeling ko lisod siya. Di siya for me, o, diba? Para yan siya Kay sa mga Kuang, mga bright. malalapad at malalawak ang mga brain cells. Yes, yung parang May the mga yung mga Oo. brilliant ang utak, the memorizations, yung Correct. defense, 'di ba? Yung may talaga mga analytical, parang yung ginagamit nila yung mga pang-analysis, brain for analysis, memorization. Kasi di ba, libo-libong law. yes. Feeling ko Dapat- pag lawyer ka, dapat hindi ka crying baby. You should be tough. 'Di ba? Kasi nga, you really have to defend both your tawag nito sa iyong mga clients, mag-good or ma-bad man siya or something, you really have to defend them. But it's not really my forte. Though I have na ako yung mga relatives, I have relatives na lawyers this time. Wish them luck. Good luck po sa kanila. Okay na po ako dito, okay? Good luck po sa inyong lahat. Anyway, ganun din dyan sa may Baguio City. Nagsimula na kanina as early as I think mga 7 a.m. Nag-start na yung ating mga future, mga lawyer wannabe nating mga kababayan dyan sa Baguio Yes. City na nagnanais po na maging abogado. Of course, before sila maging abogado, kailangan mo na lang mapasa itong board exam. Bar exam. Ayan. And speaking of Baguio City, happy 122nd anniversary po dyan sa Happy Fiesta, Adibay Festival dyan sa Benguet. So, Wow! out po dyan sa ating mga kababayan sa Benguet dahil nagdiriwang po sila ngayon ng ika-122nd anniversary ng Adibay Festival dyan sa province of Benguet. So, marami silang activities today. O, Oh, diba? yeah, Good yeah. luck! I think Enjoy. dahil last week pa ata nag-start yung kanila, I think it's a month-long activity. Basta marami silang mga tawag dito activity. And meron ding dahil parang nakita ko doon sa news ng regional news group na merong ginawang inter-region market. Parang binigyan nila ng pagkakataon yung mga farmers from other regions sa lahat ng regions, sa Region 1 up to 13 na makapag-display doon ng kanilang mga product. Uy, Doon bongga! sa area. So, paano I don't yan? know. Ang pamasahe ng from Region 11, 12 na or something, carrying, parang nila, sagot or ano ba? Or maybe I they don't have know. Meron lang silang parang hindi ko nakuha masyado yung the full story, pero yung nakita ko lang din is nagbibigay sila ng opportunity. They are opening doors from other regions na ma-display yung kanilang mga products doon sa area. I think sa Baguio City yun siya.
So, Maganda from- yung ganon, diba? Yung mga exhibit, yung mga Correct. fairs, diba? Na participating mga groups are those groups of farmers, cooperatives, mga associations. They have their products that they can showcase, they can market. Correct. Though, meron ng venue for marketing sa Matag Region or their help with BTI, DA, and Correct the other yan. Yes. agencies of the government. Pero mas maganda pa rin na you explore and you go out, you go to other places, ayan, just like that, na they went to Baguio, kung inibitahan sila, why not? Diba? They can showcase their products. Or, aside kasi, you have a lot of options. You can try social media, though medyo stricto si Meta this time. So, ang iba nag-venture na into selling their items via TikTok, have their own website, in which them, ano na lang talaga, anong tawag doon, pagiging, iba yung creativity ng Pinoy in terms of marketing their items. Maging O, diba? innovative Or their sila. product. Yes, iba't ibang options. If you have it, may mga offer for that and where you can share your products. It can help your group. Why not? Grab it. Sayang, diba? Na Correct. mo. Yan. Corrected by. And dahil dyan, special shoutout at saka saludo po ako sa lahat ng ating mga farmers all over the Philippines. Maraming salamat po sa pagbibigay ninyo ng pagkain sa aming hapagkainan. Naway, kahit nakaranas kayo ng mga pagkakalugi, ay maraming salamat at hindi po kayo nag-give up para po maisulong yung inyong advocacy, yung inyong bithiin. Of course, aside na parang pangdagdag sa inyong mga yung mga kikitain ninyo, and of course another way is also to share also yung mga crops ninyo, yung mga naitatanim ninyo sa inyong mga kapwa Pilipino sa amin, 'di ba, na hindi nagpo-produce ng pagkain at kumakain Uy, lang. Speaking of Baguio, ang poinsettia pala is nagbo-bloom na starting now, diba? Uso yan. Correct. Kalami man ang Baguio. Uy, kalami manguha. Uy, meron ding meron ding na-feature ang ating regional news group dyan, RNG Luzon Day, na they are, yung isang farm dyan sa Baguio na meron talaga, nagtatanim talaga ng poinsettia. Nasa 10,000, I think, na poinsettia yung inaalagaan nila. Tapos hindi lang, parang ini-export din siya dahil to other countries, yung poinsettia nila doon. Oo, Kasi nakakakita lang ko ng poinsettia pag ginagawa ko siya using the felt paper sa malls, yung plastic. At saka nagpupunta ka ng Buddha areas dyan banda. May mga medyo maliliit mga na malalamig. Yes, yung cold weather. How I wish dumating siya sa Indangan nang maitanim ko naman siya. Yeah. Pwede naman siguro dyan, Day, kasi hindi naman siguro ganun kainit. Kasi marami pang mga kahoy, malamig-lamig din pa siguro. naman dyan. But so far, yun nga, medyo sensitive kasi yung mga tanim na really into the cold weather. So, depende na talaga sa mga magic hands na nagtatanim. Ako wala akong magic hands na. Hands So, na? ito na siguro i-effort pa. Sayang ang poinsettia, mahal. Mahal Correct. Mahal na mahal siya. Anyway, basta yun na. Sa mga karagdagang balita, yun itong nabanggit namin, search nyo lang po ang Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Andun po lahat ng mga balita, of course, mga tawag nito, mga very informative po na mga contents. Andyan po, makikita niyo at mapapanood niyo po sa Regional News Group RNG Luzon, kung saan mamaya ay may re-replay po ang ating programang AgriSenso. Diba? Every morning na po na i-replay po ng Regional News Group ang ating programang AgriSenso. So sa lahat po ng mga nanonood ngayon, hi! Yes, thank you. Review nyo later. Baka may ibang pinagsasabi kami ni Clara. At least medyo nakaligtaan nyo. Pwede nyo ma-review maya-mayang konti. Yan. Corrected by. Natin, diba? Kung medyo hindi nyo masyadong na-catch up, medyo mabilis, pwede nyo ma-review maya-maya. Yan. Correct. And, Dai, bukod sa Regional News Group na kung saan tayo mapapanood again later, tayo din naman ay mapapakinggan ngayon sa ating mga Kings Radio stations dyan po sa may Himalalot, Negros Oriental, San Francisco, Agusan del Sur, at dito po sa Davao Region. Okay? Yung ating Kings Radio, ang aking radyo, ayayay. Ay, ano na lang. Ay.
naman to. Agay. Ay. Yung kiss ko naman yun. Alright! Oy, ayan, anyway, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, pwede po kayong mag-comment or shoutout po yung mga greetings to you dyan. Meron po bang mga birthdays and anniversaries? Babasahin po namin yan ni Inday Bajang later on. So, Yes. Good yeah, afternoon tayo. sa mga early birds. Hello to Tony Ventura and Christian Hill. Thank you. Thank Salamat, you. boys. Thank you, boys, for Correct. dropping by. Corrected by. So, ayan dahil, wag na siguro nating patagarin. Patagarin Patagarin ka. Huwag na natin patagarin. Correct. Ang iyong agri-balita dahil I think it's good news because may something training ba yan siya, Dai, ng DOR? It's a training. Pwede kayo maka-join para, diba? Maganda kasi yun, diba? You have that training, you learn something differently kasi hindi naman talaga nakukuha agad-agad with what you're reading or something. Maganda at least on hand o naka-hands-on ka for that. Anyway, sino yung mga iti-training? Ayan. So, ito yung mga DAR or DAR support services. At bakit? It's because gusto ng DAR is mas maibigay ang kalidad na serbisyo sa kanilang mga kliyente. Uy, very nice ha. Anyway, yan po ang ating agri-balita ngayong hapon. Isinusulong sa ngayon ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. The third, na pahusayin pa ang kakayahan ng DAR on DAR support services employees upang mapabuti ang kalidad ng mga ipinapatupad na proyekto para sa mga agrarian reform beneficiaries kan ARB. Sinabi ni Secretary Estrella na 16 na project management service staff at 15 na kinatawan ng DAR Regional Office sa buong bansa ang sasailalim sa 3 araw na pagsasanay tungkol sa financial and economic analysis of project for program beneficiaries development. Mismong si DAR Undersecretary for Support Services Milagros Isabel Cristobal ang mamumuno sa nasabing training. Pagtitiyak pa ng kalihim na lahat ng kalahok ay makikinabang sa mga aral na kanilang makukuha mula sa online seminar na sisimulan sa November 14. So aside from those employees of DAR na who will undergo the training, for sure, the training is done for the benefit as well of their beneficiaries or their clients, which is the Filipino people. So importante yun na sa isang ahensya may mga trainings na gagawin. Why trainings are important? Ika nga, that's the responsibility of the HR team or the HR team of your company para mas ma-enhance pa ang capabilities, the skills of each and every employees of the team. So, kinakailangan hindi man monthly, you can do it yearly, in which you can assess yearly the capability or the skills of your employees and how they address, how they do their job, how they take care of each clients na pumupunta sa kanilang ahensya. Just like this one sa mga offices ng government in which isa-isa po sa kanila na umaharap sa mga tao. Ayan, you talk with many people, different people every day. Importante na they are, tawag nito, equipped of the proper way of communicating with the people. Ika nga, iba't ibang personality meron ang mga kliyenteng kakaharapin mo sa kada araw. So, importante na alam mo how to address on the different concerns na kanila pong ipapadala or isasangguni sa inyo. So, sa lahat ng participants from DAR, from the different regional offices in the country, good luck sa inyo, and syempre, put in your heart the training po na ibibigay sa inyo. Syempre, the training is been done to really give you all that equipped kind of service for the people. Ika nga, you're working in the government and you're working for the Filipino people of this country. So good luck sa training this coming November 14, and to more trainings pa. Huwag kayong matakot, diba, pag may training. It's because that's a new way or a new venue for you to learn a lot of things na hindi lang kayo well-constructed sa 4 walls in an office. At least you will venture more and you will learn more na pwede mo siyang magamit in your future references sa mga in the future. Ika nga. Ayan. Thank you so much for that initiative, and for all the participants, good luck in advance. So yan po ang ating Agri-Balita sa hapon na ito, mga friends. Ayan. Dito naman po tayo sa ating tips ngayong hapon sa ating Agri-Unique Chika with
Day, anong training meron tayo? Mag-training siguro tayo, Day, sa pagtawak ng manok. Kasi I'm really scared how to hold manok, ha? Di ba? Manok na, kahit yung mga... Oo, panabong, anything. everything. Yes, di ba? I told you nung last time na nag-live ako sa labas, I'm scared na patuhikan ko manok pa ako, gansa, Matuka. di ba? Pero Scared. alam mo, Day, scared ka, yun yung gusto namin na ma-achieve mo. Gusto namin ni Kuya Billy na ma-achieve mo. Na yan, overcome mo yun na fear, di ba? Di ba? Okay Kuya? na ako. Diri na ako sa sulod. Nandito lang ako sa loob. Kung walang brownout, okay lang naman ako dito, di ba? Okay lang ako with the comfort of this place. There's no manok and the chicken outside, di ba? Okay lang ako, promise. Baka dahil yun yung makakadagdag sa atin ng 5,000 followers para ma-reach na natin ang 20K. Mama Kim, sige maani nila, ma'am. Bakit gusto nila ko ipahabos sa mga pato, gansa at pato? Maani Hindi. nila. Ano naman yun? Parang it's somehow playing with a pet. So yun, playing with a pet. Oh my God, I can't imagine na I'm talking tapos bigla na lang lilipad yung gansa at my back. Kakagatin yung feet ko or what? Oh my God! Bahala ng gansa. Akaal ka na kiliyo. Maihawan Tapos- ka. Oh, Tapos ano ba, isa din sa ano namin, isa din sa mga gusto naming ma-overcome mo, yung pagtikim mo ng meat, rabbit meat. Oh, yun yung gusto Ay, nako. namin. Feeling ko sa party natin may rabbit meat. So I'll just bring my own food. Uy, yan! Yeah, speaking of rabbit meat, kasi alam mo, si Sir TBA, gusto niya tikman yun kasi na-curious din siya. So parang, nandyan na yun sa kanyang pag-iisip na maghahanda tayo ng rabbit meat. Sir, to be safe, I will not attend that party. I'm okay here, sir. Oh, sayang ang mga parapol, sayang din Okay na po, sir. naman. Sir, yung pangalan ko, sir. I'm fine here. You can do the Zoom party, sir. I can manage. Sayang ang mga parapol, sayang lang din naman yung mga two-door refrigerator, 55 My pieces na gosh. TV. Hindi na sa akin, sir. Okay na ako, sir. Muna i-raffle, okay? Ayan. Uy! Dito naman tayo sa ating Agri-Unique Chika for today. Uy, kuya, mali yung ano dyan sa graphic. So, hindi yan ating Agri-Unique. Kakahapon yan. Yung ating Agri-Unique Chika for today is of course, Ayan. ano ba? Oh no, ano ba ang mga paraan? Paano ba natin simulan ang backyard farming? Of course, gusto natin ng simpleng pamumuhay. O try natin itong mag-backyard farming. Ano yung bubuhayin natin? Siyempre, kung gusto ninyo mga tanim, mga vegetable, or any crop, or pwede rin kayo mag-livestock or poultry farming. O, ayan ha. Diyan po, makinig po kayo sa content na ibibigay sa atin in farming business at iba pa. Roll VTR! Kung ikaw ay nalulumbay, maging masaya ka na sa iyong buhay. Maging masaya ka sa iyong pamumuhay. Mag-alaga ka ng mga alagang hayop sa iyong likod bahay. Upang sa panahon ng pangangailangan ay meron kang karamay. Meron kang ma-harvest na itlog kapag sila'y nangitlog na. Meron kang maibenta kapag kailangan mo ng pera. Ibibigay mo na lang sa kanila yung mga reject mo, mga sobra-sobra sa iyong kusina. Hindi mo na natapon. Meron ka pang produkto na pwede mong maani pagdating ng panahon. Ito yung mga alagang hayop na pwede mo rin namang pakawalan sa iyong silungan. Kung saan kumakain lang din sila ng mga damo, kumakain sila ng mga pagkain na nasa paligid lamang at bibigyan mo na lang ng suporta na pagkain na yung mga galing sa iyong kusina o kaya bilhan mo ng feeds kung meron ka namang pambili o kaya yung mga darak ay pwede rin ibigay sa kanila. Mas maganda rin na magtanim tayo ng mga kasaba, ng gabi, kamote dahil pwede rin yung lutuin at ibigay sa kanila. Ang daming mga paraan na pwede natin gamitin para tayo makatipid at balang araw meron tayong aanihin. Hindi naman kailangan na pag nagsimula ka ay agad-agad ay maramihan. Pakonti-konti lang, start small muna. Kung yung kaya lang muna nating alagaan. Dahil kung maramihan agad abay, nandyan na yung mga sakit ng ulo dyan. Dahil kung maramihan na, mas prone na sa pagkakasakit, mas prone na walang produkto. Lalo na kung hindi pa naman natin masyadong alam yung mga pamamaraan sa pag-aalaga ng hayop
na napili natin. Huwag tayong padalos-dalos. Magsimula muna tayo sa kaunti at pag-aralan nating maigi. Mag-learn muna tayo. Kailangan matutunan nating maigi yung mga pamamaraan upang maging produktibo lalo yung mga alaga nating hayop. At kasabay sa pag-aalaga ng mga hayop, sa amin dinagdagan na rin namin ng mga makabagong teknolohiya yung aming pamamaraan para mas maging produktibo rin yung mga alaga namin. Start small muna, pinag-aralan muna naming maigi kasabay sa paggamit ng tama at akmang produkto para doon sa mga alaga naming hayop. Ang pinili naming produkto ay yung rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Yun yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit namin dahil ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA PM 18099. Kaya nakakatiyak kami na yung sangkap na ginagamit dito sa King's Vita Plus ay pasok mismo sa standard ng Bureau of Animal Industry. Ang King's Vita Plus ay meron ng multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium plus D3, enzymes, probiotics at marami pang mga elements o mga sangkap na lalong magpapaganda sa produksyon, magpapabilis ng paglaki at iwas sa sakit yung mga alagang hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming ginagamit. Ang King's Vita Plus ay nabibili ito sa mga Agrivet stores nationwide, mga poultry supplies, sa Shopee o maging mismo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement page sa Facebook. Search lang natin yan sa Facebook, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at doon ay pwede rin tayo mag-order direkta sa supplier. Simula nung gumagamit kami ng King's Vita Plus sa aming mga alagang hayop, ito ay ginagamit namin sa itik, sa manok, sa pabo, sa pato, sa gansa, sa baka, sa kambing, sa kalabaw, sa rabbit at iba pang mga alaga naming hayop. Nagiging mas produktibo, mas iwas sa sakit, hindi na sila nagkakasakit. Yon ang napakagandang tulong sa amin ng King's Vita Plus na vitamins. Yun yung sikreto ng karamihan sa mga farmers. Kaya ang titibay ng kanilang mga alagang hayop, hindi nagkakasakit, mas mabilis lumaki at mas mabilis nilang napaparami. Kaya sa aming paghayupan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang aming pinagkakatiwalaan. Tanga naman ng first thing. Ayan. Thank you so much, Sir Sid, yung farming business at iba pa. So, ayan po, gusto nyo po ng simpleng pamumuhay, magsimula na pa kayong mag-backyard farming or backyard livestock farming dyan sa inyong mga bakuran. So, of course, Mag-backyard. mag-backyard. Da. Gaya ng set-up dyan sa Amazon Forest ni na Inday Bajang. Di ba, Day, nagba-backyard farming kay Day? Ano yung mga alaga ni dyan, Day? Manok, the basic thing, manok, wala kaming bibi, pato, gansa, ayan, meron kami, may isa kaming pig pang Wait, December. Yes. Ano bang kaibahan ng bibi at pato, Day? Ang bibi is for the, tawag nito, for the, balot. Balot? Balot. Okay. Ang pato is, I'm not sure, pero for most, our pato is For ginagamit for patatim. patutin. O yan, patutin, niluluto patatim. siya, or pwede i-adobo. Ayan, diba? So for that. Ayan, ano pa bang pwedeng gawin sa pato? Ang itlog kasi ng pato is, I don't eat, it's malangsas for me, ha? Ay, Pero oo pwede siya, daw, pwede oo. siya. For my pamangkin likes the, tawag nito, the fried egg ng pato. Ew. It's kinda so yellow compared to the chickens. Yes, tama. Yeah, oo. diba? Right ko And the yan. egg of the gansa too is big, parang by dinosaur. Masarap din siya. So far, yes. It's so big. Siguro times 2 of my, ganyan, fist of it. So, malaki yung yolk niya. If you really love egg yolks, ayan, you try the eggs ng mga gansa. Ayan. Pero So, hindi kaya naman lang, lang sa Day, paggansa. hindi naman, okay lang. Mas medyo mas may amoy pa nga yung chicken na egg. Ang ano lang kasi, nag-backyard farming kami, it's because, wala lang, it's because we have the area, ayan, pwedeng Correct. ano ng mga hayop or what, lingaw-lingaw is the term for it, but at least you have some time. Sayang din kasi yung location, so meron kang lugar na pwede kang mag-ano ng mga chickens or what, then why not? Until such time na dumami sila, ayan, Oo, may mga correct. nagpupunta na to buy, may mga nagpo-post na kami online, uy, baka gusto niyo ng manok, nakaihaw na, nakadress na, order kayo, ayun. So, ayan, may mga orders na ganun. For the meat itself lang, yung mga eggs is kino-consume lang namin, hindi namin binibenta, kasi ilan lang naman. So, yun siya, Correct. nakakain namin, pag wala kaming ulam, wala tayong lulutuin, ikawin ng manok, oh. Ay, wow, Basic. susyan ha. Susyan. Basic, diba? Select lang kayo doon kung ano yung Yes. klaseng manok yung gusto Yeah, ninyo. before, Mag-adobo tayo.
anong ulam? Wala tayong lutuin. Yung manok, patay ang manok. So, huwag ka talaga magpakita manok kahit ano. Ihawin ka talaga for lunch or for dinner. So, yun siya. Parang, it helps for consumption. At the same time, extra income din, diba? We have, at Correct, least man oo. lang yung mga sinasabing lingaw-lingaw, yun na, medyo na kapagkakakitaan mo siya ng pakonti-konti. Ayan. Pero, for those who are planning into doing that backyard farming, which is, they think, ay, basic lang yan. Actually, hindi din siya ganun kadali. You have a lot of things to consider. Correct. Unang-una, anong gusto nyo, anong bet nyo ng mga hayop na tawag nito alagaan, diba? As for me, Paramihin. I'm scared naman sa manok and also ayoko talaga mag-alaga, di ba? I have no choice because my father it was my father's mga tawag itong alaga na pinagpatuloy ng aking brother with the help of the other family members. So ako tumitingin na lang, hi! Hanggang dyan lang po talaga ang talent ko sa mga manok namin. Hello, manok! Hello, duck! Hello, kambing! Diba? Mga ganon. So yun ang importante. What is the kind of animals or domesticated animals na gusto mong alagaan? Yan, pinakauna ha. And syempre, the location din. Kung gusto mo ng kambing pero nakatira ka sa subdivision, wala namang grass sa subdivision, di ba? Hindi, yung ano dahil, yung kainin ng kambing dahil, yung mga tanim nila ng mga badyang, Pwede. mga Yung mamahaling tanim ang ipakain sa kambing. mga monstera, mga My God! Why not? Why not? Oo. So, yan yun ang mga considerations. Kung gusto mo naman ng mga manok, you have the space ba na lagyan ng iyong mga manok? Malayo ka pa sa neighbor? Kasi pag may instances talaga na medyo mabaho yung dumi ng manok, diba? Pag humahalo sa hangin. So, you should somehow be more cautious with the hygiene for that one. At least, good thing sa amin, malayo-layo yung mga neighbors namin. So, hindi nila masyadong naaamoy kasi nga nililinis na nahahalo lang din sa mga lupa. So, okay lang. So, yun lang iilan sa mga considerations actually if you're into backyard farming. Yung mga Correct. dapat yung i-consider for that. May idagdag lang ako dahil dito sa na-research ko with regards dito sa pagsisimula sa backyard livestock farming. So, consider nyo rin ang tawag nito. Meron bang mga local ordinances or tawag nito mga local zoning laws or ordinances na ini-implement sa inyong barangay or sa inyong city? And of course, isip nyo rin kung suitable ba na or pwede ba kayong mag-backyard livestock farming sa inyong area, sa inyong residential area? Yes. Kasi yung nabanggit kanina ni Inday Badyang na kung nakatira ng din naman kayo sa subdivision, ay huwag kayong mag-alaga ng kambing at saka baboy. Yes. Yun nga. Baka mapatay kayo ng mga neighbors ninyo. Oo. My God. Lalo na kung nasa talaga kayo, nasa rural, urban area. Pero kapag nasa rural area kayo na medyo for example, sa amin, Diana, yung bahay namin doon sa Bansalan, it's, syempre, rural area yun siya. Subdivision yun siya, pero nasa kami, sa gilid ng subdivision. Kumbaga, yung nakuha na lote ng father ko is nasa gilid. Okay? Then, meron din yung tawag nito, creek. O, diba? So, suitable siya na pwedeng mag-alaga kami ng baboy doon kasi nga yung tubig na mula sa creek ay yun yung ginagamit namin pang paligo sa mga baboy at doon gumagawa din si Papa ng septic tank para doon sa tubig ng mga baboy. So, yun. Ayun, So, yun ang mahirap, diba? Dapat yun ang Correct. i-consider kasi nga kung, especially sa baboy, medyo magastos kasi you really have, ayaw mo yung free range na baboy which is pagulong-gulungin mo lang sa lupa, sa mga putik, gusto mo nang may Correct. kulungan. Kung So, malaman talagang- yung area nila, Magastos diba? ka talaga ng kulungan, kailangan na meron siyang tawag nito, septic tank sa mga dumi niya para hindi ka lang siya umalingasaw with your neighborhood. So, with regards sa ordinances you talked about earlier, I remember nung kumuha kami ng kambing from Panabo, we traveled at going here to Davao City, hiningan kami ng permit dyan sa checkpoint. Travel There's, permit? yes, a permit for the kambing. Kasi nga, for safety, kung ang kambing is may sakit or what. So, Correct. we're Oo. not able to present kasi nga
hindi namin alam needed pala yung permit. So, sabi explain nung lalaki, you should ask daw from the person na nagbenta sa inyo ng kambing, or you can ask daw from the barangay, saan daw kami galing nagkuha ng kambing. Good thing na explain namin, sir, wala na kaming idea about it kasi gamitin to for birthday lang. So far, chinek naman namin yung kambing, wala namang sakit and all, ganyan. So, pinadaan na lang din kami. We're just been reminded to next time around, ganyan. So, hindi ko na sinabi na si Darna po ako, sir, pwede po nating ilipad ang kambing or what? Hindi na ako masyado nag-strong. I just let my husband explain kasi baka, okay, so yun pala, ganun pala yun, diba? Baka yung nag-infect, Day, inassume nila na baka, ay, kinuha lang nila yung kambing sa tawag dito, kinuha lang nila yung kambing sa kalsada. So, nilagay lang feeling nila niya, sa pinick up sasakyan. lang namin along the highway, o diba? Diba? So, Isa rin yun. as a proof na binili talaga namin, pinakita namin yung conversation sa Facebook. Sir, ito yung exchange of messages. Oh yes, nihilak na akong Umiiyak. gamay nga piglet. Umiiyak yung piglet ko. Yung piglet na dalawa ang paa. No, tahan na. So, ayun. So, yun siya. Yung paa ng piglet. Di ba? Uy, ang piglet, 4. Kasi maliit na pig yun. Opo. Tahan na po. Uy, tahan na po, baby. Oh. Naglangi siya. Kakagising lang kasi. Nakagising lang. Ayun. So, yun siya, ha? Kung if ever man, you're from Davao City, you're watching us now, if you're planning to buy mga baboy, especially baboy, because of ASF, hindi talaga siya ganoon kadali ang mag-travel. You really need a permit for that. So, if you have mga hayop na bitbet, maghingi na lang kayo ng permits from the barangay or from the people saan nyo po binili yung tawag nito, hayop na inyo ang binili. Yun. Ayan. Ayan, Day, isa din dito, Day, since binanggit din dito, di ba, yung una na nabanggit ko is yung ordinances or local zoning laws nyo dyan sa inyong area, sa alang-alang yun siya. And then second is ito, ilan ba yung hayop na iyong aalagaan? No? How many animals are you allowed sa inyong area, okay, di ba? Alangan ba naman na meron lamang kayong 10 square meter na extra sa inyong backyard? Alangan ba naman na mag-aalaga kayo ng 50 chicken heads? O, di ba? Hindi naman siguro pwede. Kung meron lang kayong 10 extra na tawag dito, backyard space sa inyong area. So, hindi ka allowed na mag-alaga ng 50 heads ng chicken. Una po ay consider po natin yung space natin, yung location, kung allowed ba tayo na mag-alaga ng mga hayop sa inyong bakuran, and at the same time, i-consider nyo din kung anong klaseng hayop yung gustuhin ninyong aalagaan. Ilang hayop o ilang manok o baboy o kahit anong hayop na pwede ninyong aalagaan na allowed doon lang sa area ninyo na kaya ninyong alagaan. And of course, dapat ay meron po kayong knowledge po sa pag-aalaga sa kanilang mga pagkain, sa kanilang mga tawag dito, pagbibigay ng mga bitamina at para mas maging healthy po ang inyong mga pang-aalagang hayop. So, ayan po yung mga ilan sa mga dapat nating i-consider sa pag-aalaga o pagsisimula ng backyard livestock farming. Of course, huwag niyo pong kalimutan na sa pag-aalaga ng inyong mga alagang hayop, ay bigyan po sila ng mga makabagong bitamina ngayon na makakatulong para sa kanilang paglaki. Yun po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. And if ever po ay magkasakit po ang inyong mga alagang manok, huwag po ninyong katayin. Gamutin niyo po gamit ang ating Panamox Caplet at Panamox Forte. At sa mga pare naman din natin dyan na may mga manok panabong, of course, huwag niyo pong kalimutan na bigyan sila ng tama at perfectong conditioning formula. Yan po ang ating Intenso product, ang Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus. Ganun din po ang babisang pampurga po para sa inyong mga alagang manok, ang Worms to Go. So of course, yan po mga products natin na binanggit sa inyo ay malaking tulong po yan para may guminhawa po ang inyong pag-aalaga ng mga hayop po bilang partner niyo po sa inyong backyard farming o backyard livestock farming. So, ayan, huwag niyo pong kalimutan ang ating mga produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso, at saka Worms
dugo. Okay? So yun po ang ating Agri-Unifica for today. Naway meron po kayong nakuha na kahit konting informasyon na pwede niyo pong mai-apply sa mga plano ninyo na magsimula sa backyard livestock farming. Alright? Okay! And speaking po ng ating mga product, okay ka ba dyan, Kuya Bill, na mailagay yung mga pangalan ng ating Agrivet stores? Yan. So parang kinakapa pa ng ating editor, ating Kuya Bill, ang ating playback editor, PNR/director. No problem. Kung kalimutan na pumunta po kayo sa mga Agrivet stores sa inyong lugar, lalong-lalo na dyan, available po tayo sa province of Benguet. Meron po tayong mga Agrivet stores partners na available ang ating King sa VitaPlus Animal Feed Supplement. Lalo na po dyan sa Baguio City, yung Kalanguya, Benguet Rice, and I think yung Katrans Marketing dyan sa Palmoville, and Avril Joy, I think. Oh, yan. Ay, ayan na! Makikita niyo na dyan sa screen natin ang list of Agrivet store partners natin dyan sa province of Benguet. Dyan po sa Palmoville, Pico, sa La Trinidad, Benguet, ang Katrans Poultry Marketing, at meron din silang branch dyan sa Pugis, Palmoville, La Trinidad, Benguet, ang Katrans Marketing. Dyan din naman sa Baguio City, may 3 branch po ang Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply. Sa may Shilan po, La Trinidad, Benguet, ang Kapangan General Merchandise. At dyan naman sa may Nangalisan, Tuba, Benguet, ang Avril Joy General Merchandise. Sa Bilantian, Manyakan, Benguet, ang Topots Animal Feed Supply. At Ginawang, Manyakan, Benguet, ang Gallega Agrivet Supply. Sa lahat po ng mga farmers natin dyan sa Benguet, punta na po kayo sa ating mga Agrivet store partners para po makabili kayo ng mga produktong may puso para sa mga backyard livestock farmers. Much po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga produkto, and at the same time, sa mga lugar po na wala o hindi available ang ating product dahil na out of stock na, maaari po kayong mag-message sa aming mga Facebook page. And of course, pwede po kayong tumawag sa aming 0220 or tumawag po kayo sa 0927795022. Yan po ang ating sales hotline po ng ating mga produktong may puso sa mga backyard farmers. Ayan, I think maraming salamat po sa mga sumubaybay sa live natin. Pasensya na po talaga dahil hindi po namin kontrolado yung problema po ng internet connection, and at the same time po ay bigla pong power interruption sa area nila Kuya Bill. So I hope po na hindi po kayo na-distract doon sa naibigay namin kanina na Agri-Unifica. Ayan, hanggang sa muli po mga ka-Agri. Ito po si Clara Tita. Bukas po ay abangan ninyo ang magiging topic po ni Manok Tambayan. Siyempre po siya ang ating sharer po for tomorrow's episode ng ating AgriSenso. Abangan niyo po ang kanyang topic. I think yung topic niya is paano madaling mapapisa yung inyong mga itlog, o 'di ba? Yung mga of course, yung mga nagbe-breed ng mga manok, paano pa mapabilis na mapapisa yung kanilang mga itlog. Yan po ang magiging topic bukas ni Manok Tambayan. Ayan! Hanggang sa muli po mga kaibigan, kasama po kanina si Inday Badyang, ito po si Clara Tita. Samahan niyo po uli ako bukas, same time, dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at mga magsasaka. Wala nang iba pa, ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless po! See you po tomorrow again! Sana wala nang problema sa internet. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.